Hello mga Bashies! Good morning! So today is February 7 and it's Wednesday and yung time is 8 o'clock na ng umaga. So ngayon is ako mag-breakfast na naman. And alam ko kung ano yung iniisip nyo, kung anong ulam ko. Is it egg na naman? Well, tingnan natin. So, ito yung breakfast ko ngayon. Yung ulam ko is yung natirang nilagang baboy kagabi. And then, syempre, yung sausawan, sukang sinamak, and then soy sauce with sili. And then, syempre, rice. And then, hindi mawawala yung aking MX3 coffee. So, ayan. Yan ang breakfast ko. Pero, tada! May kitaguan ng itlog. Ito is sunny side up egg. Pagbigyan nyo na ako mga besh, favorite ko yan eh. Alis muna kami ngayon, kami ni Papang Ver, pupunta ako sa SM Consolacion. Bibili ako ng tela kasi hindi talaga ako, doon sa kortina namin sa kwarto, parang nakukulangan talaga ako sa tela. Hindi ako masyadong naging masaya sa kinalalabasan ng kortina doon sa aming kwarto. So, bibili na lang ako para matapos na ako makapagtahi. And then, maitago ko na rin itong sewing machine kasi dito kasi siya nakapatong sa aming, sa aming dining table. And then, nahihirapan yung mga dalawang itlogan ko na kumakain. So, ayan, Besh, kararating lang namin. And then, bumili na ako ng aming lunch. And then, ito pala yung tela na nabili ko sa Tela Fabrica. And then, nagro-grocery na lang din ako. So, ayan, Besh. Bumili na rin ako ng bangos para daing. And then, atay ng manok. And then, ito is chicken. Kasi bala kong mamaya canton. So, bumili na rin ako ng pancit mix. Sarsa oyster sauce. And then, bagyo beans, atsal, and then bumili na rin kami ng gardenia na bread. And then, si Papang Bar is bumili ng pomelo. And then, sa akin is yung durian, my favorite. And then, itong pineapple. So, ito yung ulam namin for today. Kalderetang kambing, and then kilawin na kambing. And then, bumili rin pala ako ng boko juice. And then, kay Papang Bear is ito daw yung kakainin niya, ang kanyang pinya. Mga unta, sudan, kambing. Kalderetang kambing. Laliman po rin kang kambing da. So, ayan, Besh. Ito pala yung nabili ko na tela kanina doon sa Tela Fabrica. So, yung, yung print niya, hindi talaga siya plain. May print siya na ganito. Iwan ko lang kung makukuha ba sa camera. So, ayan. Kasi naghanap ako ng plain. Wala naman silang plain na parang ganito yung tela, oh. So, mga Besh, it's already 4:45 na ng hapon. And then, ngayon pa lang ako mag-uumpisa na mag-prepare ng aming dinner. And, hindi pa rin ako tapos magtahi. Pero, malapit na matapos. Malapit na magdugay, ganon. So, yung ulam namin ngayon, sa sinabi ko kanina is Pancit Canton ako. So, ito yung mga ingredients. Ingredients talaga, ha. So, first is itong, syempre, Pancit Canton, egg noodle. And then, my chicken. Yung chicken ko dito is nalagyan ko na siya ng asin, vitsin, at saka lemon, sito. And then, atay. And then, yung pancit mix. And then, meron ako ditong bagyo beans, garlic, onions, atsal, and then spring onions. So, ayan. So, ayan, Besh. Naglagay lang ako ng konting mantika. And then, iba-brown ko lang itong chicken.
Besh, luto na yung aking Pancit Canton and hindi na ako nagluto ng kanin kasi pag mag-Pancit Canton kami, gusto nila sandwich yung kaparis nung Pancit Canton. Kaya nga yung Pancit Canton ko is hindi dry kasi gusto nila yung ganun na parang may medyo konting-konting sabaw. Ayan na Besh, yung ating canton with toasted na tinapay. Kain-kain tayo. Nga unta og pancit with bread. Mga unta. So, ayan na siya mga Besh. Update sa aking cortina dito sa aming kwarto. So, much better na siya compared doon kahapon, di ba? So, ayan. So, update na rin dito sa kwarto ni Ken. So, yung cortina niya is nilagyan ko na rin ng white para kapariha din siya doon sa aming kwarto. So, ayan. Thumbs up for me. So, hi mga Besh! So, it's 8:45 na ng gabi and then kailangan ko na rin i-edit ito. But before that is mag-shoutout ako kasi may utang ako sa inyo kagabi. Di ba hindi ako nagkapag-shoutout kasi sobrang paguda talaga na Besh kagabi. So, first thing shoutout ko is si Shero GP Vlog Rora. Hi Besh! Next is si Aki's Vlog. And then si Ann Mera Fuentes. And then si Joy in Your Heart. Hi Besh. Si Sandra's Halls. Hi Besh. And then si Clave Gaming and More. Hi Besh. Si Rin Karima Far. Hi Besh. And then si The Holy Land Travelers. Hi. And then si Chabi Mi Editha. Hi Besh. And then si Kulit Kids. Hi. And then si Mia Sandoval. Hi Besh. And then next is si Jazam Mami. Gusto ko talaga yung sabihin mo na Jazam Mami Recipe. O, diba? And then si Our Life in the Philippines, Sin and Most. Hi Manang Besh. And then si Shelby Lyric. Hi Besh. And then si Anjuneda. Hi Besh. And then si Chucky Happy in Japan. Hi. And then si Mama Lay's Vlog. And then itong si Elfie Hoffman. Hi Besh. And then itong si The Kristen Sin. Hi Besh. And the next is si It's Me Kikay. Hi Besh. It's Me Kikay Vlogs. And the next is si may paganan pa talaga, no? Si All About That Bus. No. All About the Bus. Hi Besh. And then si Charles and Kathy May. Hi Besh. Si Mama Yin and Cassie. Hi Besh. And then si syempre si Pretty Mary. Sus, lamig po kayo ni siya gipangluto. Permente sa tagutomon ani niya. And then si Prosy Mary. Bago siya daw subscriber, so sige, punta ko sa channel mo Besh ha. And then si Dewdrops. Hi Besh. And then si siguro yun lang. And again, thank you for watching mga Besh. So I will see you on my next video. Bye-bye!